Itinuturing ang araw na linggo bilang Family Day mga ka-K5. Ngunit sa kabilang dako, may isang pamilya na pumunta sa simbahan. Pagbalik sa kanilang tahanan, apektado na sila ng sunog. Umabot sa 495,000 pesos ang naiwang pinsala matapos masunog ang isang bahay na pinagmamay-ari ni Maria Paz Neneth Silairo sa Barangay Cubay, Haro, Iloilo City alas 11:30 ng umaga, Hulyo 28. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Fire Officer 2, Earl Anthony Daroca, investigador ng Iloilo City Fire Station, posible na electrical in nature ang pinagmulan ng sunog. Dagdag pa, umabot sa second alarm ang sunog at idineklarang fire out alauna 7 na ng hapon. Napagalamang wala ang buong pamilya sa kanilang bahay matapos magsimba at base sa BFP, nagmula sa kusina ang apoy at mabilis itong kumalat. Nagpaalala naman ang punong barangay ng nasabing barangay na huwag iwanan na walang tao ang bahay para maiwasan ang ganitong insidente. Report mula sa lungsod ng Iloilo. Ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.